Ito ang simbahan sa parokya ni San Bernardo Abad dito sa Ocampo, Camarines Sur. Si San Bernardo Abad ay isa sa pinakadakilang santo ng simbahan at tinaguriang Dr. Mellifluous o ang doktor na punong-puno ng pulot dahil sa tamis ng kanyang pangangaral tungkol kay Kristo at Maria. Ipinanganak siya noong taong 1090 sa Fontaines, Burgundy, France. Galing siya sa maharlikang pamilya. Bata pa lang siya ay likas ng matalino at masigasig sa pananampalataya. Sa edad na 22, pumasok siya sa seminaryo ng Citeaux kasama ang kanyang mga kapatid at kaibigan. Dahil sa kanyang halimbawa, marami pang sumunod at dumami ang mga monghe. Siya ang nagtatag ng monasteryo ng Clairvaux, kung saan siya naging abad. Dito namuhay siya ng may kahigpitan, disiplina at pagmamahal sa Diyos. Sumulat siya ng maraming aklat at homilya tungkol sa buhay Kristiyano, pagmamahal sa Diyos at debosyon kay Maria. Siya ang nagsulong ng pamagat na Our Lady, Star of the Sea para kay Birheng Maria. Dahil sa kanyang karunungan, naging tagapayo siya ng mga papa at pinuno ng Europa. Malaki ang naging papel niya sa pagpapatibay ng pananampalataya ng simbahan noong kaniyang panahon. Kilala siya sa malalim na pagmamahal at pagtuturo ng debosyon sa mahal na Birhen. Madalas niyang ipangaral na sa pamamagitan ni Maria, mas madaling lumapit kay Jesus. Namatay siya noong Agosto 20, 1153 at idinaglara bilang santo noong 1174 ni Papa Alexander III. Si San Bernardo Abad ay paalala na ang tunay na katalinuhan ay nagbubunga ng kabanalan kung ito'y nakaugat sa pag-ibig ng Diyos. Ang kanyang halimbawa ng pagsasama ng malalim na panalangin at matapang na pangangaral ay gabay sa lahat ng Kristiyano na huwag mahiya sa pananampalataya. Kaya tuwing kapistahan niya, Agosto 20, pinaaalalahanan tayo na lumapit kay Kristo sa pamamagitan ng panalangin at ng tulong ng mahal na Birheng Maria. Ito ang parokya ni San Bernardo Abad dito sa Ocampo, Camarines Sur, at ang kasalukuyang kakura paroko nito ay si Reverend Father Bernie Ramirez at ang kanyang kasama na si Father Eric Bubis. Happy Fiesta, Ocampo, Camarines Sur, at sa lahat ng deboto ni San Bernardo Abad. San Bernardo Abad, ipanalangin mo kami.